Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bonag. Taong 1966, Tingib, Leyte. Noong mga panahong ito, nakatira sa dulong parte ng Tingib ang pamilya nila Bonag. Milya-milya ang layo nito sa baryo, tapos ang mga kapitbahay naman nila, kilo-kilometrong distansya sa kanila. Ayon nga sa kanya, nakikita lamang sila ng mga ito kapag panahon ng pangungopra, anihan ng palay at iba-iba pang gulay na kanila namang binibenta. Ang kaso lang, kapag hindi sumasapit ang panahong yon, wala silang ibang ginagawa kundi ang manatili sa bahay nila para gumawa ng mga gawain kagaya ng pagtatanim at iba pa. Pangunahin itong trabaho ng mga kapatid niyang babae, tapos sila namang mga kalalakihang malalaki na, sumasama sa kanilang ama sa pamumundok. Kahit ano kinukuha nila, at hindi sila pumapayag na umuuwi ng walang nadadala. Minsan, kapag said talaga ang gubat, mga sanga at kawayan ang pinaka-pinagkakaabalahan nilang kunin. Yung medyo matatanda ng puno, ginagamit naman nila sa paggawa ng mga muebles na kalimitan nilang binibenta sa baryo. Ang kinikita naman nila sa mga ito, binibili din nila ng kanilang mga pangangailangan. Ganon at ganon lang ang proseso ng kanilang buhay, kung saan para sa iba, nakakaburyong ito at walang kwenta. Pero para sa pamilya nila Bonag, masaya ang ganoong bahay. Isipin nyo na lang, nakukuha nyo ng libre ang lahat ng inyong mga pangangailangan. Hindi nyo rin kailangan sumunod sa sistema na kesyo kailangan mong pumera muna bago ka makakain. Napakatahimik din ang kanilang lugar na halos hindi mo akalaing wala roong nagkukubling panganib. Subalit ayon kay Bonag at sa kanyang pamilya, kasinungalingan ito dahil ilang metro lang ang layo mula sa bahay nila, may mga naninirahan doong pamilya ng mga aswang. Kung baguhan ka sa lugar, di mo matatanaw ang kanilang bahay. Hindi mo rin sila makikita, gawa ng isang beses lang sila sa isang buwan kung lumabas. At kapag rin nakikita yon nila Bonag, alam nila kung anong ibig ipahiwatig ng mga ito. At yun ay walang iba, kundi papasapit na naman ang panahon ng panginginain nila. Mabuti na lang, mabait ang mga nilalang sa kanilang mga kapitbahay, kaya kapag nagpapang-abot ang kanilang mga paningin, niningitian lang sila ng mga ito. Hanggang doon lang din ang kayang gawin ng mga nilalang, kaya maging sila man, umiiwas na kausapin ng kahit na sinong aswang sa lugar nila. Di rin sila naglalagay ng kung ano-anong pangontra laban sa mga ito, dahil isa yon sa ipinakiusap ng mga nilalang. Alam nyo kasi, bago namugaran ng mga ito sa kanilang lugar, isa-isa nitong kinausap ang bawat pamilyang nakatira roon. Sa madaling sabi, nagkaroon sila ng kasunduan upang makapamuhay sila roon ng payapa. Kapalit ng kanilang katahimikan at kaligtasan, kinakailangan nilang suportahan at ituring bilang mga kapamilya ang mga nilalang. Hindi rin sila dapat na magbahagi ng kung anumang impormasyon ukol sa pag-iral ng mga ito, nang sa gayoy maitago nila ang kabuoang bilang ng mga ito sa mga dayuhang paparating kung meron man. Dagdag pa ng mga ito na malaya rin silang gawin ang anumang nanaisin nila basta hindi sila makakaperwisyo. Ang mga habiling ito ng mga aswang ang nagpanatili ng kanilang kapayapaan sa loob ng maraming taon. Kahit may mga pagkakataon na ring nakikita niya ang mga itong nagdadala ng mga bangkay ng tao sa lugar nila, hindi niya yun pinapansin. Kalaunan, nasanay na rin siya sa ganoong sistema, kaya kapag nakakasaksi siya ng ganoong kaganapan, pangkaraniwan na lang ito para sa kanila. Sa halip di na magalit sa mga ito, ipinagpasalamat niya ang paninirahan nito malapit sa kanila dahil sa pamamagitan lamang ng kanilang presensya na itataboy nila ang mga taong may masasamang loob. Noong wala pa kasing aswang sa lugar na yon, naglipa na roon ang mga kawatan at mamamatay tao. Dahil sa ganoong estado noon ng lugar,
Paulit-ulit na silang nakiusap sa kanilang padre de pamilya na lumipat na ng tirahan. Mabuti na lang, bago ito makapagpasya, nakikita nila ang mga aswang na kasalukuyan naman nilang kapamilya at kaibigan. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, ang ganoong tagpo sa kanilang lugar ay malapit na palang magbago. 6 na buwan ang lumipas pagpasok ng taong ito. Nakatanggap sila ng mensahe mula sa baryo. Isang ulat na ikinagulat ng kanilang pamilya dahil ang nilalaman nito ay tungkol sa mga kadugo nilang magbabakasyon sa kanilang lugar. Galing Ormoc pa ang mga ito, kaya hindi nila ito maaaring ipagtabuyan. Aminado rin kasi noon ang tatay niya. Gusto niyang makita ang mga kapatid niyang ilang dekada nang nawalay sa kanila. Dahil sa pangyayari, agad naman siyang isinama ng kanyang ama patungo sa bahay ng aswang na namamahala sa lugar nila. Ayon kay Bonag, nakatira ang mga ito sa masukal na parte ng gubat. Bawat daang nagdudugtong doon, may mga nagbabantay na mga nilalang. Hindi rin nagtatago ang mga ito, kaya habang binabagtas nila ang daan, kitang-kita nila itong nakaupo sa mga sanga ng puno, tahimik na nagmamasid. Nang mapansin naman yun ng tatay niya, agad naman silang lumapit sa unang bantay para magpaalam. Meron ho kong pakay kay Manoy Isay. Importante ho ito. Kaya kung maaari sana, hihingi ako ng permiso ninyo na makadaan dito. Nang marinig naman ng nilalang ang sinabi ng tatay niya, agad naman yung tumango sabay palo sa katawan ng puno. Matapos itong gawin ng nilalang, sinenyasan sila nitong magpatuloy na. Dagdag pa nito na ipaalam na niya ang kanilang kailangan sa iba pang mga nagbabantay, kaya hindi na sila obligadong magpaalam sa bawat isa. Pagkarinig naman nila sa sinabi nito, taos-puso naman silang nagpasalamat habang marahang naglalakad. Ayon kay Bonag, abot langit ang pagpapakita nila ng respeto sa baluarte ng mga aswang. Hanggat maaari, iniiwasan nilang gumawa ng anumang pagkakamali. Ultimo kasi pagputol ng dahon ng mga halamang nasa lugar, maaari nila itong tingnan bilang isang malaking pangiinsulto sa kanilang angkan. Ayaw naman itong mangyari ng mag-ama, kaya lahat ng dinaraanan nila, iniiwasan nilang masagi o maapakan man lang. Hindi nagtagal, nang marating nila ang bahay ni Manoy Isay, bumungad sa kanila ang iilang tauhan nito na nakaupo sa labas ng bahay. Bawat isa, binubuo ng mga kalalakihang patpatin kung titingnan. Ayon nga sa kanya, hindi mo iisiping kayang manakit ng mga ito dahil kung sisipatin mo ang kanilang katawan, masasabi mong kaya mo itong patumbahin sa isang suntok lang. Ngunit, ang mga aswang na may ganoong katawan ay kabilang sa pinakamalalakas sa kanilang lahi. Katunayan itong si Manoy Isay, isang uugod-ugod ng matanda na halos aakalain mong malapit ng mamatay. Isipin niyo na lang, napakalalim na ng mga mata nito. Humpak na ang pisngi, bumabakat na ang mga buto sa katawan, tapos napakabagal na kung maglakad. Wala na rin itong mga ngipin, ngunit sa kabila ng ganoong estado, may napakatalas itong pandinig. Malakas din ang pandama ng matanda sa puntong mararamdaman niya ang masama mong binabalak laban sa kanya. At kapag may naramdaman siyang kakaiba, hindi na makakalabas ang taong nakikitaan niya ng ganoong presensya. Kaya naman ito nasabi ni Bonag dahil minsan ninyang nakita ang matanda na pumatay ng kakilala nilang may lihim na galit doon. Isa ito sa mga dahilan kung bakit kapag pumapasok sila sa baluarte ni Manoy Isay, nag-iingat talaga sila. Makalipas pa ang ilang minuto, tahimik at dahan-dahan naman silang pumasok sa loob ng bakuran ng bahay. Sa pagdating naman nila sa tabi ng tauhan itong malapit sa entradang pinto, agad naman nilang nakita ang matanda na paika-ikang naglalakad papalabas. May hawak-hawak din itong tungkod sa kanang kamay. Tapos habang umuusad ito, panay ang pag-ubo nito ng malalim.
Natigil lang ang ganoong akto ng matanda nang makaharap na sila nito. Habang masaya naman sila nitong pinagmamasdan, wala namang ginawa ang tatay niya kundi purihin at bumati sa nilalang. Ikinatuwa naman ito ni Manoy Isay, kaya pagkatapos ng kanilang kumustahan, agad naman sila nitong inanyayahang umupo. Bibihira lang akong makatanggap ng bisita nitong mga nagdaang buwan. Hindi ko kayo inaasahan. Pero nagpapasalamat ako at natutuwa dahil nagkaroon kayo ng panahon para pumunta sa aking mumunting tirahan. Alam ko ring may pakay ang pagbisita ninyo. Kaya huwag na kayong mahiya. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, direkta naman itong inilahad ang tungkol sa pagbisita ng mga kadugo nila. Itinanong nito kung pwede ba yun doong manatili ng ilang araw nang hindi naaagaw ang kanilang mga atensyon. Nangako rin ng tatay niya na ilalayo ang mga ito sa pugad, kaya kung maaari pagbigyan nito ang kanyang hiling. Isa-isa rin itong ipinakilala kung sino ang paparating at kung ano ang relihiyong kinabibilangan ng mga ito. Matapos naman yung mailahad ng kanyang ama, agad naman itong tumahimik para hintayin ang mga sasabihin ng matanda. Hindi rin ito lumikha ng anumang kaduda-dudang pagkilos, kaya sa loob ng ilang minutong pagmamasid ni Manoy Isay sa tatay niya, nagdesisyon na itong magsalita. Wala namang problema. Basta ang mahalaga sundin nyo ang mga bili namin. Habang nandun pa kayo sa baryo, alisan nyo na sila ng mga bagay na ayaw namin. Pagkatapos nun, pwede na kayong magsaya. Kung ilang araw lang din na napagkasunduan natin ngayon dito, yun lang ang araw na itatakda ko. Walang lalampas o susuway. Dahil alam mo naman siguro ang mga mangyayari kung sakali man, hindi ba? Pagkarinig naman dito ng kanyang ama, taus-puso naman itong nagpasalamat sa matanda. Matapos nun, agad naman nilang nilisan ang lugar. Hindi na sila roon nangahas pang magtagal sa kadahilan ng masyado ng mahirap para sa kanila ang manatili pa roon ng ilang minuto. Sa pagbagtas naman nila ng daan papalabas ng pugad, wala silang naging pag-uusap. Pansamantala, sinarili na muna nila ang kanilang mga nalaman upang hindi ito makapukaw ng atensyon ng mga nilalang na nagpapahinga sa paligid. Makalipas pa ang ilang minuto, nang marating na nila ang daan patungong baryo, dali-dali naman nila yung tinahak para sundin na ang kanilang mga kadugo. Sa kanilang paglalakad, dito na itanong ni Bonag kung sino-sino ang mga kadugo na kanilang susunduin. Naitanong din ng tatay niya kung may mga albularyo ba itong kasama. Subalit, nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, pinili nitong wag umimik. Dahil sa pangyayaring yon, hindi niya na ito tinantanan hanggang sa napilitan ng umamin ng tatay niya. Ayon dito, may isang antingero sa kadugo nila ang sumama. Matagal na yung nag-aaral ng lihim na karunungan, ngunit dahil sa tagal na hindi na sila nagkikita-kita, hindi siya sigurado kung ipinagpatuloy niya ba ito o tumigil na sa kasagsagan ng proseso. Dagdag pa nito na, relihiyoso rin ang kadugo nilang yon, kaya may tsansang kagalitan ito ng mga nilalang. Isa lang din ang nakitang solusyon doon ng tatay niya, at yun ay ang ilayo ito mismo sa pugad ng pamilya ni Manoy Isay. Matapos naman niyang marinig ang detalyeng inilihim nito sa harapan ng mga aswang, hindi niya maiwasang umalma. Takot na si Bonag noon, gawa ng malakas ang kutob niya, na hindi talaga aayon sa kanila ang ganoong pagkakataon. Babala pa niya na, sa sandaling malaman nito nila Manoy Isay, may posibilidad na pati ang kanilang pamilya madamay. Kung siya nga lang ang masusunod, hindi na niya gugustuhin pang makita ang kanilang mga kadugo. Ang kaso lang, mapilit ang kanyang ama, kaya wala na rin siyang nagawa. Sa pagdating naman nila sa baryo, agad naman nilang hinanap ang tinutuluyan ng mga ito.
Pagpasok nila sa paupahang bahay, bumungad ang mga kadugo nila na masayang nag-uusap-usap habang nagmemeryenda. Nang mapansin naman ng mga ito ang kanilang pagdating, bigla naman yung tumayo sabay yakap sa kanyang ama. Lahat ng naroon naging emosyonal, maliban na lang sa kanya. Bagaman alam niyang kadugo nila ang mga ito, hindi niya maiwasang makaramdam ng panlalamig. Ang iniisip niya kasi, wala silang panahon para magbunyi, lalo pat nasa harapan lang nila ang panganib na gustong-gusto na niya noong iwasan. Halos makailang beses na rin niyang sinubukang ilahad sa mga ito ang totoo nilang sitwasyon. Ngunit kapag magsasalita na siya, pinandidilatan siya ng kanyang ama. Dahil dito, walang nagawa si Bonag kundi ang sumunod. Sa pagsapit naman ng 4:00 ng hapon, nagdesisyon na ang kanilang mga kadugo na umalis sa tinutuluyan nilang bahay. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, agad naman siya nitong isinama sa labas para doon na lang maghintay. Habang nakaupo sila, muli siya nitong pinaalalahanan na wag babanggitin ng tungkol sa mga aswang. Dagdag pa nito na walang mangyayaring masama sa kanila, kaya wag siyang mag-isip ng kung ano-ano. Nasa plano na rin nila ang lahat at nasisiguro nitong alam niya ang mga bagay na kanyang ginagawa. Dahil sa sinabi nito, pinili na lamang niyang manahimik. Maya-maya pa, dumating na rin ang mga kadugo nila, bitbit ang kanilang mga gamit. 1.5 oras ang lumipas, abot tanaw na nila ang bahay. Tahimik din ang paligid, kaya hindi siya noon gaanong nag-alala. Ang kaso lang pinuno, pagpasok nila sa loob, napansin ni Bonag ang mga nilalang na nagmamasid habang nanlilisik ang mga paningin. Nag-aangil din ang mga ito, animoy may kung ano itong mensaheng pinaparating. Dahil sa kanyang mga nakita, nagdulot naman ito ng matinding kilabot sa kanyang kaluluwa. Halos ilang minuto rin siya noong hindi nakapagsalita hanggang sa tuluyan ng umalis ang mga nilalang na kanyang nasilayan. Sa pagkawala naman ng mga ito, hindi niya mapigilang mapalupasay habang iniisip ang mga nakakapangilabot nitong itsura. Sa isip-isip niya, nagalit na sa kanila ang mga aswang at kinakailangan nitong malaman ng kanyang ama. Ang problema, nung sinubukan niya itong kausapin, hindi siya nito gaanong pinansin. Nakatuon kasi ang atensyon nito sa mga bisita nila, kaya lumipas ang araw na yon nang hindi sila nakapag-usap. Kinabukasan, pagtilaok ng manok, habang naghahanda siya ng kanilang makakain, napansin niya ang grupo ni Manoy Isay na nakatayo sa labas ng kanilang bahay. Bawat isa, seryosong nakatitig sa kanila, na animoy meron itong gustong ipaabot na mensahe. Matapos naman niya yung masilayan, nagmamadali naman siyang pumasok sa silid ng kanyang ama para ilahad ang kanyang mga nasilayan. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, dali-dali naman yung napatayo para harapin ang mga ito. Bago rin yung lumabas ng pinto, inabisuhan siya nitong isarado ng maigi ang silid kung saan nagpapahinga ang kanilang mga bisita. Matapos nun, nagmamadali itong lumabas. Si Bonag naman, tahimik na nagmasid habang maiging pinakikiramdaman ng pag-uusap ng magkabilang panig. Makalipas pa ang ilang minuto, nang magawa na niya ang iniuutos nito, dito na niya unti-unting narinig ang pakikipag-usap doon ng kanyang ama. Paulit-ulit nitong tinatanggi ang tungkol sa mga bisita nila, ngunit kahit anong gawin nito, hindi kumbinsido ang mga nilalang. Imbis di na maniwala yon sa kanyang ama, mas lalo pa itong nagalit hanggang sa pagbintangan sila nito na pamilya ng mga sinungaling. Ano bang akala mo? Mga tanga ang kausap mo rito? Makakarating kay Amang Isay ang lahat ng mga sinabi mo. Hindi namin to palalagpasin, kaya humanda kayong lahat. Mukhang hindi ka ata nadadala sa mga pagkakamali ng mga nauna sa'yo. Matapos naman itong makapagsalita,
Binigyan sila nito ng ilang araw para lumayas na sa lugar. Dagdag pa nito na kapag hindi nila ito ginawa, katakatakot na bangungot ang kahaharapin nila. Mariin din itong inilahad, hindi sila ang tipo ng mga nilalang na marunong pa ring tumingin ng awa pagkatapos ng unang pagkakamali. Pagkalahad naman ito ng mga bagay na kinakailangan nilang malaman, hindi na ito nagtagal pa sa kanilang tahanan. Maya-maya pa, nang mawala na ito sa paningin nila, dali-dali namang bumalik ng bahay ang tatay niya. Nang masipat naman siya nitong nakaupo sa may bandang hapagkainan, agad siya nitong nilapitan habang nagsasabi ng, "Maliban sa atin, wala nang dapat makalam sa mga nangyari kanina. Ituloy mo lang ang mga ginagawa mo. Ako na ang bahala sa lahat." Nang marinig naman ni Bonag ang sinabi ng kanyang ama, agad naman siyang umalma sa kadahilanang nasisiguro niyang hindi sila papakitaan ng awa ng mga nilalang. Dagdag pa niya na walang mga batayan ng kanyang mga sinasabi, kaya nasisiguro niyang bulaan ang pag-asang ipinaparamdam nito sa kanya. Mariing din niyang inilahad, hindi biro ang kanilang sitwasyon, kaya kinakailangan nilang mag-ingat kung ayaw nilang mapahamak. Pagkarinig naman ng tatay niya sa kanyang opinyon, bigla naman siya nitong sinampal na para bang wala siyang karapatang magbigay ng sarili niyang agam-agam. Dahil dito, imbis na makapagsalita pa itong si Bonag, napilitan na lang din siyang itikom ang kanyang bibig. Dumaan pa ang mga araw, hindi na naging madali ang kanilang pamumuhay. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya araw-araw may nagmamasid sa kanila. Marami na rin siyang napapansing huni kapag gabi na para bang may kung anong mga nilalang sa lugar na yon ang umaaligid. Nagsimula na rin siyang makarinig ng mga kakaibang yapak kapag gabi, dahilan para hindi na siya makatulog. Ilang araw naging ganoon ang kanilang sitwasyon, ngunit nakapagtatakang parang siya lang ang nakakapansin nito. Di naglaon, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang kinausap ng tiyuhin niyang antingero. Nabanggit nito sa kanyang tungkol sa mga nilalang na gabi-gabi nitong naririnig, kaya hindi nito maiwasang magtanong. Dagdag pa nito na masyadong mapanganib ang lugar nila at anumang oras pwedeng-pwede sila nitong salakayin. Nang marinig naman ni Bonag ang tungkol dito, naglakas loob naman siyang umamin ukol sa kanyang mga nalalaman. Akala niya, ito na ang magiging paraan para makatakas sila sa ganoong sitwasyon. Pero nang malaman naman ito ng tiyuhin niya, inilahad nitong hindi sasang-ayon ng kanyang ama na umalis ng ganon-ganon na lang. Pagtatapat pa nito na maprinsipyong taong tatay niya, kaya kapag sinabi nitong magtatagal sila roon ng 1 linggo, gagawin nito ang lahat ng kanyang makakaya para matupad ang kanyang pangako. Matapos naman niya itong marinig, agad naman siya roong nagtanong ukol sa kung anong maaari nilang gawin para matakasan ang ganoong sitwasyon. "Isa lang ang paraan, Bonag. Humingi ka ng tulong sa kabilang barangay. Hanapin mo itong mga personalidad na ililista ko rito. Magmadali ka, dahil hanggat kaya ko, pipigilan ko sila." Dahil sa sinabi ng tiyuhin niya, di naman siya nagdalawang isip na umalis kinabukasan. Sa sobrang pagmamadali ni Bonag, nakalimutan na rin niyang magpaalam sa kanyang mga magulang. Mabuti na lang talaga, nandoon ang tiyuhin niya, dahil kung nataong wala, paniguradong mababaliw ang mga ito kakahanap sa kanya. Sa loob ng 2 araw niyang paglalakbay, wala siyang kaide-ideya sa mga nangyayari. Natatakot man sa maaaring kahahantungan ng lahat, matapang niyang tinupad ang kanyang naging pangako. Ang problema, hindi niya inaasahang malayo ang lugar ng mga albularyo. Hindi lang basta milyang layo nito, at base sa kanyang pagkakatanda, halos kalahati ng Leyte ang kanyang binaybay. Makalipas ang 1 linggo, matagumpay naman niyang naisama ang mga taong pinapahanap sa kanya. Ngunit dahil sa may katandaan na ang mga ito, inabot pa sila ng karagdagang 8 araw bago makabalik.
Pagdating naman nila sa kanilang lugar, bumungad kay Bonag ang mga ukang nagkalat kung saan-saan. Di na rin niya malaman kung nasaan na ang kanilang mga kapitbahay, gawa ng basta-basta na lang iniwan ng mga itong nakabukas ang kanilang mga pamamahay. Base rin sa katayuan ng lugar, masasabi niyang matagal na itong inabandona. Dahil dito, mabilis naman nilang tinahak ang daan patungo sa tahanan nila hanggang sa magawa na nila itong masilayan. Ngunit habang naglalakad papalapit, iisang bagay lang ang napansin nila sa lugar, at yon ay ang mga damit na nagkalat sa paligid. Wasak-wasak na rin ang mga bakuran, indikasyon na may nangyari roong hindi inaasahan. Pagpasok naman nila sa loob, tumambad sa kanila ang labi ng mga kapatid niya na halos hindi na makilala. Nagkalat din ng mga uod sa paligid kasama ng nakakasulasok na simoy ng hangin. Habang tumatagal ang kanilang pananatili sa loob, mas lalo namang dumidikit sa kanila ang amoy ng mga bangkay. Hindi nagtagal, napilitan na rin silang umalis. Ayon kay Bonag, lahat ng mga kapatid niya naroon, maliban na lang sa mga magulang niya at sa antingero niyang tiyuhin. Dagdag pa niya na, kahit nakakapangilabot ang mga pangyayaring kanyang nasaksihan, hindi pa rin siya makapaniwala sa kanyang mga nasilayan. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpasya na ang kanyang mga kasamang albularyo na hanapin ang pugad ng mga nilalang. Pasensya ka na, iho, pero hindi tayo maaaring tumigil ngayon dahil hindi pa natin nakikita ang labi ng mga magulang mo. May kutob akong nasa pugad sila ng mga aswang. Kung madadala mo kami roon, may posibilidad na mabawi natin sila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi niya maipagkakailang nagkaroon siya ng pag-asa. Malabo mang mahanapan nila ng buhay ang mga nilalang, alam niya sa kanyang sarili na kinakailangan nila itong puntahan, hindi para magbakasakali, bagkus ay para maghigante. Sa loob ng ilang minuto nilang paglalakad, narating na nga nila ang bukana ng kakahuyan. Unang tingin pa lang doon ng mga albularyo, hindi na nila maipagkakaila ang matinding panganib na napapaloob sa mga ito. Pagpasok naman nila ng bukana, dito na nila nakita ang mga sigbin na umaaligid. Siyempre, agad namang nag-usalang tatlo, sabay tigalpo sa mga nilalang na kanilang nakita. Nagkalat din sila ng pangontra sa hangin upang hindi sila nito basta-bastang maatake. Matapos naman nila yung maihanda, nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad hanggang sa bigla na lamang silang sinunggaba ng dalawang aswang na nagtatago sa likod ng sanga ng malaking puno. Paglapit naman ng mga ito sa kasama niyang mga albularyo, dali-dali naman nila yung pinagtulungan hanggang sa maundayan na nila ng saksak ang isa sa mga ito. Nang mapatay naman nila ang nilalang, dito na nagsimulang umingay ang lugar. Sa puntong yon, hindi na nagdalawang isip ang kanyang mga kasama na bilisan ang paglalakad nila. Alam kasi ng mga ito na dahil sa pangyayaring yon, magsisimula na itong gumawa ng bagat na ililigaw silang lahat. Kung nataon ding masyado itong malakas, hindi lang pagkaligaw ang mangyayari sa kanila, bagkus ay maaaring hindi na rin sila roon makalabas habang buhay. Nabanggit din ng albularyong kasama niya na isa ito sa abilidad ng mga aswang na kinakatakutan ng sino man sa kanila. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, nagpatuloy sila sa paglalakad hanggang sa medyo makalayo na sila sa kinaroroonan ng bangkay. Kalaunan, nang marating na nila ang puso nito, doon nila nasilayan ng matanda na naghihintay sa kanila sa labas. Kagaya ng inaasahan, kasakasama na nito ang kanyang mga tauhang malapit sa kanya. Di pa man sila nagkakalapit, ramdam na niya ang kakaibang galit ng mga ito na animoy anumang segundo, hindi yun mag-aalangang sumunggab sa kanilang grupo. Nababahala man si Bonag sa maaaring kahahantungan ng lahat. Alam niyang huli na para umatras. Imbis di na panghinaan, mas lalo siyang humugot ng lakas, alang-alang sa mga kadugo niyang na maalam.
Pagkaharap naman nila sa mga ito, agad naman yung binato ng tigalpo ng mga albularyo, sabay hugot ng mga latigo nitong dala, nagawa sa baging ng pinatuyong makabuhay. Pagwasiwas naman nila nito, walang habas nilang hinataw ang mga nilalang, hanggang sa maramdaman na nito ang bisa ng kanilang mga pangontra. Isipin ninyo, kahit walang talimang baging ng makabuhay, nasusugatan sila nito. Ang mga sugat di na kanilang natatamo mula sa baging, tila bang hindi na nila magagawang mapaghilom kahit ano ang kanilang gawin. Sa puntong yan, unti-unti namang nakaramdam ng takot ang mga nilalang hanggang sa hindi na nito maipagkakaila ang medyo pag-aalangang umatake. Nang mapansin naman yon ng mga albularyo, mas lalo nilang sinugod ng mga ito dahilan para mapaatras ng mapaatras ang mga aswang. Hindi naglaon nang mapagtanto naman nilang talo na ang kanilang lahi para itong mga hayop na kung saan-saan tumagos, makatakas lang sa kanilang mga kalaban. Sa isang kisap mata, tumahimik ang buong paligid dahilan para magkaroon naman sila ng pagkakataon para masuyod ang kabuuan ng lugar. Kahit wala pang senyales sa kinaroroonan ng kanyang mga magulang, nagpatuloy sila sa paghahanap hanggang sa makita na nila ang labi ng mga ito na itinali sa itaas ng abuhan. Nangingitim at naninigas ang mga bangkay. Indikasyon na matagal na itong pinatay. May mga senyales din na kinakain ito ng mga nilalang, kaya nang masipat ito ni Bonag, para siyang binagsakan ng langit at lupa. Nanlulumo man sa kanyang mga nakita, alam niyang wala na siyang magagawa. Dumaan pa ang mga araw. Sama-sama nilang inilibing ang lahat ng miyembro ng kanyang pamilya. Pag-alis naman ng 3 albularyo, napilitan na rin siyang sumama sa pagbabakasakaling sa mga ito magbabago ang buhay niya. Dahil sa kanyang naging pasya pinuno, tumanda itong si Bonag na may malawak na karunungan. At ang pagiging isa niyang albularyo ayon sa kanya ay alay niya sa mga namatay niyang kapamilya dahil lamang sa hindi pagsunod sa mga patakaran sa teritoryo ni Manoy Isay. Simple lang yung kwento. Kung may patakaran, kung may rules, sundin mo para hindi ka mapahamak.